Hello guys! Gusto kong i-share sa inyo yung aking current citizenship journey. By the way, 4 years na ako dito sa Korea at yung unang taon ko is nag-aral ako sa Damunwa Center hanggat sa nabuntis at nanganak ako. So wala na akong gaanong time mag-aral noon. Although nung buntis ako, napasok pa din ako sa Damunwa Center. Every year may Korean citizenship review sa Damunwa Center. Noong 2019, yun, grinab ko na yun na mag-aral kasi bala ko nang magpa-direct interview. Gusto ko nang magpa-citizen. So, mga ilang months yun yung review namin. Nag-vacation kami sa Pinas. September 2019 yun. So, kumuha na ako ng NBI noon kasi yun yung mahirap na requirements kasi kailangan mo pa siyang i-apostle. Siniguro ko na habang nasa Pinas kami, kumuha ako ng NBI tsaka pina-apostle ko. Tawag niyong kalimutan na yung NBI dito sa Korea is only 6 months lang yung validity niya, hindi tulad sa Pinas na 1 year. Kasi tulad sa akin, nagka-problema ako doon kasi nag-abot yung pag-renew ko ng passport tsaka yung expiration ng NBI ko. Although 5 months yun, kaya lang hindi ko alam kung kailan darating yung bagong passport ko kasi nga dahil sa virus. February 7, schedule ko ng pag-renew ko ng passport. Kaya lang, inisip ko baka hindi darating agad yung bagong passport. So, February 6 pa lang, nag-decide ako na mag-jobso o mag-submit ng mga papeles sa immigration para sa interview. So, sabi ko sa asawa ko, i-prepare na niya yung mga papeles niya. Yun yung kagandahan dito sa Korea kasi mabilis lang yung paglabas ng mga papeles nila dito. So pagbalik ng asawa ko, pati yung birth certificate ko na i-translate na into Korean. Pagkahapon na yun, sinabit ko yung mga papeles ko, chinek nung babae, tapos sabi niya sa asawa ko, pumunta sa baba para magbayad ng samshimmanon. So nung na-okay na yung mga papeles ko, binigyan ako ng libro tsaka yung parang program ng ceremony if ever pumasa. So meron silang papel na binigay kasama doon sa libro. Sabi ng babae, mag-antay daw ng 6 months para sa schedule ng interview. So habang nag-aantay ako, ang ginawa ko, doon ako nag-focus sa binigay sa akin ng kaibigan kong Vietnam na mga compilations ng mga questions na galing na talaga sa immigration. Ang ginawa ko, nilipat ko siya sa notebook. So, sineparate ko yun country by country. So, kung sino yung taga-Gojoson, yun. Tapos, sunod-sunod na yun hanggang sa present na country nila. Tapos, sinunod ko yung BOP. Sumunod yung mga specials, yung mga holidays, yun. Tapos, last na yung explanation na mahahaba. So, yun. Nung medyo nakabisado ko na siya, ang ginawa ko, may nakita ako sa YouTube na channel ng isang Vietnam din na compilations ng mga tanong na yon. Meron doon na nagtatanong tapos may sagot. Meron ding nagtatanong tapos walang sagot. So, ikaw na yung sasagot. So, ang ginawa ko habang nagsasalita yun, nakatalikod ako sa TV. So, nag-jot down ako ng sagot ko tapos chine-check ko kung tama ba. Sumali din ako sa group sa Facebook at isa din yun na nakatulong sa akin kasi yun din yung mga tanong na pinag-aralan ko tapos nalalaman ko kung may mga bagong questions na galing sa immigration. Pagka July, nakatanggap ako ng message galing sa immigration patungkol dun sa schedule ko na for interview, July 30, 1:00 ng hapon. So, kinabahan na ako noon. Pero sabi ng asawa ko, okay lang yan kung hindi ka pumasa, meron pa naman daw next time. So, ito na, July 30, hapon, 30 minutes bago yung schedule ko, dumating kami sa immigration. So, ito din guys, tandaan nyo na huwag nyo kalimutang mag-greet, mag-insa sa mga nakasalubong nyo. Kasi tulad sa case ko, hindi ko nakalimutang mag-insa doon sa mga tao na nakatambay sa labas kasi lunchtime nga. Yung isa pala doon is mag-interview sa akin. So, buti na lang at nakapag-insa pa ako kahit nagmamadali na akong pumasok kasi nga malakas yung ulan sa labas. So, habang nag-aantay na tawagin yung pangalan ko, hindi na talaga ako mapakalinon sa kaba. So, ito din, dapat kailangan kasama nyo yung asawa nyo. Sabihin nyo na na wag nang pumasok sa trabaho pag schedule nyo na ng interview. Kasi plus points yun, isama nyo pati anak nyo. So, yun, tinawag yung pangalan ko, pumasok kami sa room. So, ang ginawa doon, kinuha ng, kasi dalawa sila na mag-interview, babae tsaka lalaki. So, yung sa asawa ko yung lalaki, ako dun sa babae. Nakamask pa din kami. Kinuha yung parehong ID namin. Ang tinanong nung lalaki sa asawa ko is, ano yung phone number niya? So, yun lang. Yung akin, yung personal questions ko, kung saan ako nag-aral, ano yung birthday ko, anong level ko na sa Korean language. Tapos, nung pinalabas na yung asawa at anak ko, hinatid ko sila sa may pinto. At may dinagdag pa yung babae na personal question sa akin kung ano yung trabaho ng asawa ko. Tapos yung, yun lang ba daw yung anak ko at ilang taon na. So yun lang yung mga personal questions na tinanong sa akin. Tapos sinabi sa akin ng babae yung flow ng interview. Una yung personal questions, reading comprehensions, yung mga tanong kung depende sa immigration, sa mga magtatanong sa inyo kung ilan, minsan umaabot ng 20 mahigit na tanong. Tapos yung pagkanta ng Igok ka, depende pa rin sa immigration kasi yung sa akin medyo stricta yung babae kasi start pa lang sabi niya dalawang beses lang nila uulitin yung tanong. So tapos bawal pa magpalit ng sagot, so dapat pag-isipan yung isasagot mo kasi yung unang isasagot mo yun lang yung tatanggapin nila. So nung nagbasa na ako ng story, nakataob siya sa mesa, tapos sabi ng babae, basahin ko daw yun. Natuwa naman ako kasi yung napunta sa akin ng story, yung Hanggang Oyong, environmental pollution. So medyo kabisado ko na yung mga sagot doon at alam ko na yung laman ng storya na yun. So medyo madali lang yun sa akin. Medyo nawala-wala na yung kaba ko noon. Tapos sumunod yung mga tanong na 15 questions lang yung tinanong nila sa akin. So, hindi ako sure doon sa isa or dalawa na sagot ko. Meron pa akong binawi na sagot, tas pinalitan ko. So, sabi ng babae, di ba, bawal magpalit ng sagot. So, nag-sorry na lang ako, nag-chisongamnida. Di ko alam kung tinanggap ba nila yun. So, yung pinakahuli, yung pagkanta ng national anthem nila dito, yung Igukga. So, tip lang din, pagkanta ng Igukga, stand straight. Tulad nung pagkanta natin ng Lupang Hirang, lakasan yung boses, tapos yung kamay nasa kaliwang dibdib. So, ganun lang din. Lakasan nyo na lang yung pagkanta nyo ng Igok ka. Tapos yun na, natapos na yung interview ko. So, pagkagabi na yun, di na ako mapakali kasi feeling ko talaga hindi ako papasa. Tinanong ako ng asawa ko kung kailan daw lalabas yung result. Hindi ko talaga sinabi sa kanya na kinabukasan yung resulta. So sabi niya, okay lang yan kung hindi papasa, eh wala na daw tayong magagawa. So kinabukasan, inantay ko yung message na galing sa immigration. So tingin ako ng tingin sa oras, no? Pagka 9 AM or 10 AM yata yun, yun na may na-receive na ako na message galing sa immigration. Ang ginawa ko talaga ito yung cellphone ko, tas kinover ko pa yun sa kamay ko bago ko tingnan, tapos dahan-dahan pa yung pagkatingin ko. So, pagkatingin ko na, habyok. So, tuwang-tuwa na ako. Yung asawa ko naliligo, kinatok ko talaga siya. Sabi ko, opa, pumasa ako. Tapos yun, yung asawa ko mangiyak-ngiyak talaga siya. At pati na rin ako, syempre, kasi pag andito ka sa Korea, parang yun yung pinakamagandang resulta na maging citizen ka. Nagtanong-tanong ako sa mga kaibigan ko kung anong sunod na gagawin pagkatapos pumasa. So, sabi nila, mostly 6 months daw yung antayin para sa ceremony. So, November, may na-receive akong message na approve na yung citizenship ko. Magantay na lang ako ng 1 to 2 months para sa ceremony. Kaya lang, pagka-December, may natanggap ulit ako na message galing sa immigration na sabi, dahil nga sa coronavirus, wala na yung ceremony, wala na yung suyoshi. May pinadala silang papel na pipirmahan tapos ibabalik sa kanila. December 7 ko yung na-receive yung message galing sa immigration. Tapos kinabukasan na-receive ko na yung papel na pinirmahan ko. Tapos ipinadala ulit sa kanila through post office. At nitong December 24 lang, natanggap ko na to, yung aking citizenship. Para sa mga Korean wife na nagbabalak mag-direct interview o kahit sa KIIP na mag-i-exam, so isipin nyo lang na makakaya nyo rin yan kasi ako personally, inisip ko talaga na kung makaya ng iba, makakaya ko rin. So pray lang, tapos mag-aral lang talaga ng mabuti. May magandang resulta din na lalabas. So yung pinaka-motivations ko talaga nung una, yung sinabi sa akin ng asawa ko na magpasitisin muna bago ako makapagtrabaho kasi lagi namin yung pinagtatalunan kasi gusto kong magtrabaho pero hindi niya ako pinapayagan. So yun talaga yung unang-unang motivations ko. Kaya lang nung medyo tumagal-tagal na, syempre, isa na rin sa rason kung bakit gusto ko magpa-citizen yung anak ko. So, habang maliit pa siya, gusto ko na citizen na ako. So, yun guys. Good luck sa exam nyo. Kung KIIP man yan or sa direct interview. At alam kong papasa kayo. So, i-update ko kayo sa mga susunod na gagawin after nito. Kasi medyo, sa nakasulat dito, medyo mahaba-haba pa yung gagawin. So, yun lang. Good luck at salamat sa panonood.